Nakabili na agad si mother ng saging, oh. 100, oh. Nakabili na agad si mother ng saging, oh. 100, oh. Alam mo naman yun, si saging. Doon, oh, sa mas maganda ko. Sa malinis naman. Ere, oh, ayaw mo to. Oh, doon sa dulo maganda. Ma! Hoy dito! Ayun, oh. Sino ba sinusundan ko? Saan ba? Dito na ito, oh. Ito mga ba? Doon daw maliwa. Dito na. Dito po. Ay! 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 Gawin! Alcohol mo eh. Subo. Picnic group. Hoy, ang lalaki ng ano dyan ha. Awang ha, mga bata. Dandahan ha. Ang telepono nyo ha, hindi nyo na yung makikita. Dito. Love, makaano ka ba? Taal. Game. Napasok dito yan. Oo. Nasa gitna. Ayun na yung may puti-puti. Okay, tangkitaw ko. Ganda. Pasyalan sila. Baka ma-speedy. Ay, wait lang bunso. Di maganda sa Ako dito. Saan ba? Ito. Ano sa yan? T-shirt, ma'am. Ayun yung isa mo ganda.
380. Ah, hindi ako. May hinahanap ako. Magkano po sa bag nyo? 700 po. Wala nang bawas yun, te? Wala na po eh. Ito lang po, marami pa po sa loob. May pan-decide na. 700. Pare-pareho lang naman kami ng presyo. Ko. Ito pa po mama. That I would pray for you, I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a